To the grade 12 BUMC students, we are now to start our lesson, and our subject is Introduction to the Philosophy of the Human Person. And I will have to advise you that you will have to follow with your handouts as we go on with my discussion. So I will have to discuss on our discussions about the handouts that were given to you. So with regards to your handouts, it's up to you to photocopy it or to print it out of your own. And then this will be already your module. So there will be other modules to be given by the other subjects, but in our class, this would be our module. So what we are going to do is we will have to discuss it per chapter, and each chapter consists of 4 or 3 lessons. So for this afternoon, we will have to start with chapter 1. Then the title of it is Doing Philosophy. So as you could see in your handouts, I started with vocabularies because these are not familiar to you. Before you will have to go on with the discussion, you must have to familiarize the meaning of these vocabularies. So for lesson 1, chapter 1, there are 11 vocabularies there. So it's up to you to understand it, and at the same time you read it of your own. So these vocabularies will come out along in our discussions later on. So let's proceed. Lesson 1, the nature of philosophy. So in other words, when we speak about the nature of philosophy, this would be the terminologies, the etymological meaning of philosophy, or what language or what word this philosophy came from. And when we say nature of philosophy, ano ba ang filosofiya sa ating pananaw? So, una sa lahat, mayroon po we have here 1.1, philosophy as the mother discipline. Sa salitang mother pa lang, alam nyo na siya na ang ina. Siya ang nagluwal lahat ng mga ibang sciences dyan. So, ibig sabihin, ang filosofiya ang nangunguna sa iba't ibang sensya. It came first before the other sciences, as you could see in your handouts later on. So, when we speak philosophy as science, you have there in your handouts, it says, primarily deals with the canonical procedures of observation, quantification, experimentation. Its conspicuous obsession for precision and accuracy is made possible because of such procedures. So in other words, when you speak about philosophy as science, there is a system, there is the accuracy, because you know it already in science, there are procedures, there are steps that you must have to follow. And the same also with philosophy. It's just not about that basta-basta laing. There is what we call adalata iti kunata yung masurot kasama mga di pa nagpanpanunot nga haan nga basta-basta nga ano niya tinapunan mo nga isuti sa umon. Masapol nga adamat iti kunata yung logical. Masapol nga adamat iti kunata yung order na iti panagpanpanunot. So, kastamit lang iti philosophy and science. So, in a way, ada iti pagparehasan iti philosophy and science. So, next, philosophy, the word philosophy itself. So, ano ba ang filosofiya? So, ang salitang filosofiya investigates realities and problems through the analytic and synthetic powers of the human mind. So, ang philosophy, sabi dito, investigates realities and problems. So, nagsisimula yan sa mga problema, sa sa nangyayari sa ating kapaligiran,
Diyan nagsisimula na ang ating pagpipilosopiya. No? That is where we start to think about. Diyan na dahil pagrugyanan na. Apay nga makita dahil jay bulong nga matinag. Dahil kan nga agrugikan nga ag-philosophize, ag-panunod katan nga banag. Apay nga kita mang jay electric fan mo nga ikat ag-taytayog. Agpanunod kan, apay nga ta. Apan mo investigaron. Apan mo kitaon. Hands-on. Iti panagkwa iti philosophy. Do ada iti ko nata yung order na mitlaing, ngam dayta iti pagrugrugyanan na iti philosophy. Jay ag-wonder ka. Jay ko nata yung kasla nga there's an experience para kanyang dayta. Jay ko nata yung kasla nga nakakabighaning pangyayari sa buhay mo, doon ka na mamangha. Ano ba itong mga pangyayari na ito sa inyong buhay? So, ano pa ang nakasulat dyan sa inyong handouts? Children frequently ask the whys of things. The human person is insatiably curious. One ancient Greek philosopher declared, "Wonders is the starting point of knowledge." The right of the human mind is to search for the truth, gives philosophy its right to existence. And students of philosophy are challenged to be part of the search for truth and live by the truth. So ito ang challenge sa atin, ano? So, ang philosophy, nagsisimula yan sa dito yung sabi ng isang great philosopher natin, no? Sabi niya, wonder is the starting point of knowledge. Dito tinagrugyanan iti na dumadumang philosophers. Iti panagpanunod da. Doon lang iti naninibago sa kanilang buhay. Ada iti barbarong mapaspasama iti panagbiagda. Ijedan nga philosophize. At nga talaga ito yung panunod. And you see here, in philosophy, kaslaman ng tiubing, agrugi nga agsaludsod, iti kunana nga apay. Dahil ti punterian nyo iti philosophy, no talaga nga ti question ay why ay sus nadagsunan daytan. Tagamin iti science, mabalinda nga answeran iti what of things. Ti what? Mabalinda answeran ti science daytan. Ngun iti science, na nga ma-answeran, apay nga jay saludsod na why. Dito ti pagsabalyan na metenen. Why? Itadan metenen nga agkudkud iti scientist tayo. Ngumno iti saludsod nga ikat why, ibaton dayta iti philosophers, kat talaga nga mapanunod dayta, agpanunod isunan. And then, iti goal tayo nga philosophers, as a student of philosophy, kada kayo, is to search for the truth, to live for the truth, and to apply for the truth. Diyan ko ito Apay nga matinag na ijay bulong iti mangga. Kitam yung truth na ijay. Scientifically, mabalin tayo explain. Mapan ka ijay ulyam na ijay mangga. Apay na ito yung green na ikat hampang matinag. Ngunday dyan natin nang ikat brown. So, nakita na iti pagrugrugyanan, iti unatay nga pag-philosophize, iti tattao. Take note, dahito yung nga panag-adal iti philosophy, kat adat the challenge na. Search for the truth, live for the truth, and apply for what is true. Okay? Now, in philosophy, since nga sunat ina ti Diyos, ay ina ti Diyos, ina iti amin nga sciences, inyanak na. Ada ti duwang types of science. Inyanak na ti science. Kat under science, ada iti duwang klase ti science. Diyan ko natin yung hard science kan soft sciences. Diyan hard science, ito iti pagkutkudan yung amin nga kagurugura yung physics, chemistry, niya pwede tayo makitalo. Chemistry, biology,
Jay no data kayo ngay understand kayo kumalita. Ngayon, ija may kadwa nga klase iti science ket soft science. Ada iti matati linyayo da kayo nga yums. Sociology, psychology, political science. O, makita iti diferensyanat tan. Physics, chemistry, ken biology. Talaga nga masinsinan daytan nga in kayo adalen. Sociology, psychology, political science, kitaan nyo. Iti talaga nga study nyo ditang ikitat tao, pada yung nga tao. Nya? Dito ipagsabalyan na. No. Bayan nyo di word nga hard concept, tada ito ipagdiferensyaan na. Nya? Nga makita iti distinction na iti maysa ken maysa. Dito yung nga two types of sciences. Ngayon, Lukas ano nagrugi iti philosophy daytoy nan. Nya? Di pa nang usarda iti philosophy nga sao. So let's look into the history. Itatay gamin di science na. Itatta history na metenen. Oh, the word philosophy nagrugi dayta ijay Greek ayon niya. Nya? Ijay Greek ayon niya. Ti ayon niya ikit may isang province wenno state iti Rome. Ket ijay nga state nga ayon niya, any investigation regarding the nature of things would be labeled as physis or nature. Paano yan? Ito'y nga lugar. Di makita da amin iteglawlaw, the things that they see around them, ket saludsuden da simple lang nga banag nga ket saludsud da. Ket daytoy ko nata di nature. No kun nato nga nature, daytoy nga ket physis or nature in English. No kun nato nga nature di nanggapuanan na, di ramot na, di puun na. Oh. Eta di Greek, wenno di Rome. Ngayon, iti kunata yung American part manen, when iti Western part iti philosophy, kunana ni Warner, nga isang philosopher, philosophy emerged as something revolutionary. Since the mythological explanation about the nature of the universe would be set aside in favor of a more coherent and rational one. Tagamin ijay Rome, when iti Greek, kaslanga kunada ay ket arami dagiti da iti gods and goddesses. Ano nga pasama ay ket arami ti gods and goddesses. Ngem iti western part dagiti da mapaspasamak han ti gods and goddesses hantay mapabasol dayta. But they will have to say kunan ni Warner dayto yung iket revolutionary haan nga mythological, but it is the nature of the universe. Dayto iti mapaspasamak iti aglawlaw. Nya kaslamit lang kanya tayo matattao. Bumangon tayo tagsapa, mangan tayo, mapantayo ag klase, ag trabaho tayo, and then lumalumanon, ag inana tayo, maturog tayo. Kasta, dayta ti nature. Nya? Dukon na tayo nga nature, iaring-aring ko kanya yun, iti pagkatao-tao tayo. Di pa nag-isbo. No ti tao mismo nga talaga nga ikat amuna ti pag-isbuan na. Diyan ti comfort room. Nya? Ngum na makita diyan aso, kung mismo ijay tingan iti kalsada, minut makipa ijay. Nature na diyan tanya igarud, ada ti pagkurkurangan na diay aso. Ngum da tayo nga tattao, haan tayo nga nature ti kasjay. Nya? Haan nga kaslahan nga diay iti kasla nga naited kanya tayo. 1.2 tatagamin dia 1.1 nga ikat dito dia kuna tayo nga nature of philosophy. 1.2 there are three characteristics of philosophic questions. Iti may nga saludsod mabuwa mga philosophic question dayta be guided with these three questions. Nya? Dito yung talo nga questions nga inted ni Isaiah Berlin.
Dito iba nga saludsod. These questions are often very broad and general. Iti pa nagsalsaludsod, iti may isang philosopher nga very broad, very general. Awan nga, di specific nga kunat tayo. Dito ti meaning na ti broad, malawak. Sakop niya lahat ang kanyang katanungan. Letter B, there is no single methodology for answering these questions. Awan iti may isang step, awan iti may isang method nga usarum nga mang-answer kanda ito yung question. Na duma-duma iti ikasta tayo with no processes, with no methods nga pang-answer iti may isang question. No dahil nga question na ikot, philosophic question. And then letter C, these questions seem to have no practical utility. Salangay nga, ay narita nga saludsod. Adaba ti meaning na, adaba ti importansya na. No, narita nga saludsod nga, dahita ti napankanyang, philosophic question dahita. Pasalalangay nga, baring-baring nga panagsaludsod. No, panpanunutong, adagayam lang iti kay papanan na dahita nga saludsod. Dahita di ko na dya letter C. These questions seem to have no practical utility. Parang pagrup mo sa lang baring-baring ngayon no kung unugan na gaya ket adda gayam iti kayat na nga saludsudan kanya. 1.3 kasi kanina is characteristics of philosophic question. Ngayon, philosophy as a second order inquiry. Paano naman ito? Second order. Ibig sabihin yan, kapag ikaw ay nagtatanong philosophically, mayroon yung first, mayroon yung second. Paano natin may categorize na second order inquiry? Kasi mapaisip pa dito Nagsaludsud da, talaga nga agkuri deta panunod mo. Talaga nga kalyin na iti kapanunutam. No, sika nga ikat physicist. No sika nga ikat physicist, may saka nga physician, scientist, could be considered as doing his science as a first order inquiry. Ibig sabihin, panyan kapag sinasabi natin first hand, talagang the experimentation sila, yung mga scientists. No? Pero kapag philosopher is doing a second order inquiry, bakit? Mayroon pang follow-up questions yan. Haan nga may sa nga saludsod, naitid mo tisungbat mo, nagpatinggad dyan. Yung iti philosophy, at that first question, followed up with another question. Ingana mapuspusan, iti kapanunutam kanda ito yung saludsod. Ingana rumor iti usto na answer kanda yung first na saludsod. Data iti nature, iti philosophy. Nanatoy pa, philosophy is considered as meta-discipline that transcends and crosses over different areas and disciplines. Kuna na ito, iti panagsaludsod iti philosopher, mabalin na saludsodon na iti may isang scientist, may isang mathematician, may isang accountant. Transcends. Kasla nga iti saludsod mo, hadlang nga para iti Hume's department lang. Mabalimot na pang iti STEM, mabalimot na pang iti ABM, organic, beauty care, dressmaking. Basta ti kay nasa ulit ito. Iso nga no ti philosophy, haan lang nga ti may isang punpunteryaan na huwag saludsod. Parang panpanunod. Sakop niya. Malawak ang kanyang kaisipan. Malawak ang kanyang sinasabi natin na katanungan. Philosophy was the science of sciences. Siyempre, itate ko na nakikita, mother of all disciplines. Isu tinanggapwanan iti amin na sciences.
Isu nga kunan natoy, philosophy was the science of sciences. Isu iti ina iti ang amin nga sciences. Their supreme ruler. Ngam no ijay hard science, physics is regarded as the queen of sciences. Queen. Mo'y matenti queen, ha? No iti hard science, adamat jay reyna dadjay, ket makunkunada nga physics. May isang nga philosopher, Australian philosopher na ni Friedrich Wiseman. Philosophy is vision. O dahita, di may isang binuyayo, JVPP. Vision, passion, and purpose. Philosophy is vision. It is a new way of looking at things. Philosophy will give us different and a broader perspective in understanding others. If we are prepared to set aside our biases and preconceptions of how things should be. Ibig sabihin nito, no? Kapag ikaw ay estudyante ng filosofiya, malawak ang iyong karunungan, malawak ang iyong kaalaman. No? Ang iyong katanungan ay hindi lamang sa isang punteriya. Dapat din sakop niya lahat ng aspeto ng ating pamumuhay. Kasla ko mga makuti na amin iti parte iti bagitayo. Ya? Kasta iti philosophy. Philosophy is vision. Kasi siya ay isang ina, dapat tinatahak niya, hindi lamang ngayon, kundi sa susunod pang mga henerasyon. Philosophy will give us different and a broader perspective. So, dapat sa pag-aral ninyo ng filosofiya, malawak na ang inyong pananaw sa buhay. Hindi yung makitid. No? Na ano kastilain. Kita mo at dumapay nga aspeto na iti kay papanan iti panagbiag, kay papanan iti panagpanpanunod. Hanlang na diya nga natimnag iti kapanunutan santoy naramin mo. Ano pa nga kinita iti dadumang aspeto na iti kabebiyag mo dayta. Okay. Factoid. Kapag sinasabi natin na factoid, ito yung facts ngayon mahaan nga na ipapublicize. Iti dayto nga panag-adal tayo iti filosofiya, nagado iti may parwar nga facts nga haan tayo kayong manamamu through our readings. Okay, number 1, factoid. Iti dayto nga chapter 1 lang, adu kay kami iti factoids damdama. As early as 630 BC, Thales, dayto nga ikot may isang philosopher, ancient philosophers. Thales was already doing philosophy. Ag-philosophize isunan. But do you know that the term philosophia was first used by Pythagoras and his followers around 531 BC? Mas mauna kasi yung 531 kaysa yung 630 BC, no? Kasi kapag panito sa timeline natin, di ba sinabi ko sa inyo noon, kung ito yung point of origin natin, ito yung AD, ito yung BC. Ang panahon noon, no, magsisimula sila sa malaking numero, 2,000, and then pababa na yan, hanggang mag-0 dito. And then, dito naman, from 1, hanggang sa kasalukuyan 2020. So basta nga ni Thales inusarnan ag philosophize isunan 630 BC. Ngem iti usto nga nangusar iti word nga philosophy nga ikat ni Pythagoras. Amoy man ni Pythagoras, Pythagorean theorem. Dayta iti math manen. Isuda iti nangusar iti word na philosophy. Kunana toy, jay sa nga philosophia, it came from the Greek root words philos, love,
and Sophia, wisdom. Those are simple words. Okay, balik tayo. 3 classes of people in ancient Olympic Games. Sa paglalaro nila ng Olympics, mayroong 3 klase ng tao doon. Yung mga audience, Una, lovers of gain. O sino ang mga to? Seek profit. Dagitoy dagyadag lako. Habang madama iti ay ayam ni dagitoy damot nga ikidyag lako. Kas lam lang itatanga tiyempo dagyadang mani ganun nga agra-round badati ay ayam. Dahita ti lovers of gain. Ye profit lang ti amuda. Pagan ano na dahita ayam. Number 2, lovers of honor. Dagitoy dagyeda athletes nga magmangabak. Siyempre, si kadyagay ayam mismo. No si ka nga ikot audience ka, nangabak na jay ka Ilyam, wino da jay kababayan mo, wino da jay classmate mo, katimot lang si ka, nga ikot adati honor. Makiki-honor ka, ginangabakan ni jay classmate mo, kundi jay ngay ayam. And then, yung makitalong nga klase ti tao, lovers of knowledge or wisdom. Sino dagitoy da? Dagitoy da dagyeda, agbirbiro iti kinagpaisun na who seek for the truth. Siyempre, hanlang jay ayam iti panabuybuyaon, obserbarin da amin. Siyempre, uring no gay ayam nagyeda athletes da, kitaan da taday jay kinagpaisuan na nga pangabakan iti may nga player, isu iti apanda iparang. No nagloko na iti may nga karwada, ay daytan nagadon iti rumar nga kuna tayong ag-complaints. Ngay garon. Dagito yay hanga nasisinag iti honor, hanga nasisinag iti kuna tayong kwarta, no diket dagito dayay what is true kanyada. Dagito dyan, lovers of knowledge or wisdom. Islam lang kanyayo, may estudyante. Nag-adal kayo. Apay, sakripisyon dyan pinag-adalam nga kalaban mo lang may isang lasanggero. Nusika nga nga makilaban iti lasanggero kaysa naman isacrifice mo nga sika dati inadal na, sika pa iti may sakripisyo nga maikulong, may latter. Data iti pakayarigan na dato'y letter C tayo. Okay? Amukmad lang awit sa studio. So, mapanaklatan, malpas tayo lesson 1. 3 concepts of philosophy. Ito po ay ayon kay Armando Bonifacio. Kung natin yung 3 concepts of philosophy, pananaw ng mga tao, the ordinary mga tao. Nga ba ti pagarugda about iti philosophy? Kaslaman lang kanya yung, no nangigan nyo iti philosophy, ti first nga rumar iti panunot yung philosopho. Nagita da dyan kung natin yung concepts iti tataw about philosophy. Number 1, people, though unconsciously, have a philosophy in life. The fundamental values or some basic assumptions about things, persons, institutions, and others, which form presuppositions that influence one's beliefs, decisions, and actions. In other words, dahil number 1, ito yung may mga prinsipyo sa buhay. Meron silang pinapanindigan na prinsipyo. Pasalamat lang jay honest is the best policy. Pasalamat lang jay activity nga intid ko kanyayo. Na inya ba da jay quotations na isu iti mangkwa kanyayo nga nang encourage kanyayo iti panagbiagyo. Kasi lahat naman tayo meron tayong prinsipyo. Yan ay pagiging philosopher. Pag-philosophize din natin yan. Kung ikaw ay may prinsipyo. No? Pang-aasyo, diyan ko na yung it's better to cheat than to repeat. Kung nga maikariday ta. Han nga maikariday ito number 1, number 2, kung number 3. Tada diyan wrong philosophizing.
no? Ano may justify iti madi nga nasayaan. No madi tinaramin mo kat madi nga talaga. O number 2, the activity of reflecting on and analyzing one's beliefs or reasons for actions or decisions could be a kind of philosophy as well. Nabagsak ka sa iyong quiz. Nagre-reflect ka, bakit kaya nabagsak? Yan ay pagkuan yan, pag-philosophize yan. Nag-analyze ka, reflecting. Apay nga failure up, kundi ito yung subject. Pag-philosophize din yan. Kasi tinatanong mo sa kalooban mo, bakit nangyari yan sa iyo? That is simply doing philosophizing. And number 3, philosophy could be a reconstructed belief or system which shows universal and comprehensive character as a result of reflection and analysis in a more comprehensive and systematic manner. Ito na po yung mga quotations, no? Ito po yung mga quotations kung saan ginamit mo rin pero inedit mo. Pero ito ay in-acknowledge mo. Dito ko nato yung number 3, reconstructed belief. No? Mas lalay kung ni Socrates, the unexamined life is not worth living. Dito ang ikot dati daytan. Ngam usarin ba iti may isang speech mo, na ada iti pa example na kung iti experience mo, ito ti number 3, pag-philosophize din yan. Okay? And another subtopics here, talking about subjects means, sa pag-uusap natin sa subject na philosophy, investigating the meaning of concepts or proposals of a new term in order to advance some area of philosophical inquiry. Paano yan? Dito sa pag-aaral natin ng subject ninyong philosophy, intayo kalyon, iti kapanpanunutan, iti mununa nga tattao. Nga nangitid iti kunatayo nga pagsayaatan nga pagpanpanunutan itatanga tiyempo. Okay? Investigating the meaning of concepts. As na at adaling iti math, science, Pythagorean theorem, niya pwede nga theorem. Nagyada. Number 2, critiquing the use of these terms. Kaya nga sabi ko, sa pag-umpisa ko ng mga bawat chapters ay nagsisimula ng mga terminolohiya. You could not exchange reading books to become intelligent people. Kung meron kayong hindi naintindihan ng mga salita, tignan ninyo sa dictionary para lumawak ang inyong vocabularies. Ang nga pare-parehas ng word, iti ususarin nyo. Okay? Or, number 3, combination of both, number 1 and number 2. Tasla iti na duma, ter aramido. No, ag-explain na kanyayo. Diyan may isang sentence, ada iti barbaro nga word ijay, kitang tayo na diyan nga word, isu iti nang define. Kundi diyan nga may isang paragraph, no na diyan nga may isang sentence. By the word alone could already explain the meaning of that sentence or that paragraph. Basta ti aramidin tayo, nag-philosophize tayo. Look into the words, look into the sentences, and then siyempre, i-analyze mo. 2 differences between philosophical and non-philosophical subjects. Dito yun, iti ko na tayo nga subjects iti philosophy, kan nagyadahan nga subjects iti philosophy. The fundamental importance of philosophical subjects to a reflective person. Philosophical subjects are matters of reflective person, believes in, counts as real, and considers as good, which shapes his or her life. Paano to? Sa pag-aral natin ng filosofiya na subject ito,
magmumuni-muni tayo. Yeah? To a reflective person. Maadal tayong ag-reflect. Maadal tayong agpanunod pa'y sakbay nga muna tingiwat tayo. Kadwan kanyayo sigurado. Adati sa lunsod, imuna na diyang iwat muna diyang panunod. So nga nagadota kamali, kapoy tingiwat. Yeah? Baita. Number 2, the lack of general agreement on how the subjects concerned may be defined. Philosophy becomes an ongoing activity because there are many varied answers to fundamental questions. Awan iti gusto nga answer iti may nga soludsod with regards to philosophy. Okay? Kasi bawat isa sa atin ay mayroong pananaw sa katanungang iyan. Yan yung tinatawag natin na perspective. Okay? Nung siya may nga teacher, dadya iti panang sumpat ko. Da kayo nga estudyante, kasi iti panang sumpat ko, iti may nga sitwasyon. O itat nga pandemic. Inya nga ta iti reflection nyo. And the point of view as students. Siya nga may nga teacher. Siya tupay karon nga ikat kay ko pa nga next year ti opening. Nya, madelay kay lang nga graduate da kayo nga grade 12. No kwa tayo nya karon. So dayta iti lesson 1 tayo. Nya? Nalpasen itatang aldaw.